nagkabit na ako dito. Kinabit ko na yan. Tapos ko na pong bubukan itong kabaak. Mga kasinag, magpintura muna tayo. Patungan ko ulit ng pintura itong pinturahan ko nung nakarang araw. At pagkatapos nito mga kasinag, ikakabit ko na yung bubong. Ito muna ang update ko sa inyo sa mga kaganapan ngayon. Magpintura muna tayo nito mga kasinag, nitong sanipa. Ayan mga kasinag, buwaba na ako kanina habang pinipinturahan ko ito. Gawa na nag-ambon-ambon. Buti na lang, hindi tumuloy na umulan. Natapos ko ng anuhan siya, pinturahan, yung sanipa. Ayan o. Ayan. Ngayon mga kasinag, bago ko bubungan ito, pupunta muna ako sa Bito. Kasi nag-message yung anak kong babae na magpapasundo na siya. Sunduin ko na daw siya mga kasinag kasi yung pasok nila half day lang. Kaya susunduin ko muna siya mga kasinag at pagbalik ko, sa ako ikakabit ang bubong. Ito munang unahin kong bubungan, yung kabila na yan. Pahuli ko na itong taas na ito. Ayan mga kasinag, magsundo muna tayo. Samahan nyo muna ako ha. Magsusundo muna tayo. Ayan mga kasinag, kararating lang natin dito sa tinutuluyan ng anak kong panganay. Kulen. Kulen. Wala pa siya. Sabi kasi nun mga kasinag, alas 2 daw, sunduin ko siya. May pasok yata yun. Nung oras na. Kasi sabi kanina, half day lang daw yung pasok nila. Hindi pa daw magdala ng cellphone. Sabi rin kayo nung kanina, pag message, nagsundo ko sa kanya ang alas 2, malubat na yung cellphone niya. Ba't wala? Update ko lang kay mami mga kasinag. Punta ko doon sa school nila. Pupuntahan ko sana siya doon sa school nila. Kaso nasa lubong ko na. Ready na yung mga gamit mo? Yung mga labahan mo? Sa? Kaban. May bibilhin ka saan? Buman sa may karan niya sa simbahan. May bibilhin mo? Kakanya. Kamahiyain talaga yung bata dito pagdating sa camera. Okay na, uwi na kayo mga kasinag. Dumaan muna kami dito mga kasinag kasi may bibilhin daw yung anak kong panganay. Papasalubong yata doon sa dalawang kapatid. Kaya dumaan muna kami dito. Ayan. Hindi ko alam kung anong binibili niya. Ano yan? Ano naman yung binili mo na yan? Mga candy yan. Tutuwa na naman si Bunso nito. Dami ng pasalubong si ate niya. Masakay na. Mahawakan yung camera. Pagano. Magasali lang pa tayo mga kasino. Alam, 100 lang. Yung pari ako dyan. Matanda lang pera mga kasinag kundi yung barya dito. Aasa tayo sa barya dito. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Nabilang na rin lang ulit. Okay? Okay, thank you. Ay mga sinag, nakapagkasalina na tayo. Let's go. Pauwi na tayo ng Diak. Ayan. Dito sa unahan mga kasinag, may nagpa-practice ng ano, video rate at C80. Nadaanan ko sila dito kanina eh. Hindi ako nakapag-vlog kanina. Ngayon, ipapakita ko sa inyo. Mahiling mo dito sa Ate Katkat. Andyan siya, oh, ayan. Okay. Dahil natin sa mga sinag. Shout out sa kanila. Hi sa Ate Katkat. Hi sa Ate Katkat. Ayun ang mga sinag, nagpa-practice sila. Mahiling mo pa dyan. Mayo. Tutok na yung camera. Si Ate Divine. Always in the dig na lang. Puspusan ng practice sila mga kasinag. Dadayo yan sa naga? Labang kasi sa naga yan. Mamaya tayo lalampas mga kasinag pag binigyan tayo ng dadaanan. Hanggat hindi tayo binibigyan ng daanan, hindi tayo lalampas dyan. Si Kuya Enju to. Ayun o. Andito na tayo. Kauwi na. Okay. Yeah. Ayun mga sinag, kararating lang natin. Hey, kati. Kararating lang natin galing sa pagsundo. Tamang tama, andito na tayo. Magbububong na ako nyan. Ayan mga kasinag, nakapagkabit na po tayo ng yero. 2 yero pa lang yung naikabit ko. Yung pangatlo, ayan, iniready ko na rin yung pangatlo. Hindi ko pa siya natuturnilyohan. Ayan na mga kasinag, oh. Yan na yung tinatrabaho ko ngayon. Inuutay-utay ko lang mga kasinag kasi sulo-sulo lang naman ako. Wala tayong makakatulong. Kaya ngayon mga kasinag, nuutay-utay ko na muna trabahuhin to. Mabubungan lang. Ayan naman kasinag, oh. Ayan. Nagpapasalamat po ako ng marami sa lahat ng tumulong, nag-sponsor para dito sa bahay ko. Salamat po sa inyo ng marami. Tatanawin ko po itong malaking utang na loob sa inyo. Kasi ito lang pinapangarap ko mga kasinag na maayos talaga yan. Sabi ko nga, bago ako umalis, dapat mabubungan na yan, maging okay na, para kahit na paano at may kalamidad or masamang panahon din sa amin, yung mga gamit namin dyan pwede nang ilagay dyan. Pag nag-evacuate sila, at least yung mga gamit safe dito ilagay. Kaya yan, bubungan natin mga kasinag. Ayan mga kasinag, natapos ko na pong bubukan itong kabaak. Itong kabila na ito, natapos ko na. Ngayon ko lang halos natapos. Hindi ko pa nadudugsungan na yan, may dugsungan pa ako. Dudugsungan ko pa yan mga kasinag. Magpuputol sana ako kanina ng yero. Hihirap sana ako ng grinder doon kay Kuya Melvin. Wala naman ako sa sariling grinder. Walang tao. Kaya ang ginawa ko mga kasinag,
Ikinabit ko muna itong isa. Yan oh. Nagkabit na ako dito. Kinabit ko na yan. Dito sa kabila na ito, isa pa lang ang naiikabit ko. Pero dito mga kasinag yan. Tapos na yan. Dugso nga na lang. Magpuputol-putol na lang ako ng pandugsong dito. Kasi kumapos yung year. Alanganin kasi sa sukat itong pakagawa ko na itong kayaw. Kasi ako na nagkayaw nito mga kasinag eh. Ako na nagkabit lahat nito. Tapos yung hindi ko nga natapos dito, pinatrabaho ko sa Team Lakas. Yan. Hindi ko kaya nasukat ng ayos. Kaya hindi nagpanama yung year sa pamakuan. Salamat. Maginhawa na sa pakiramdam mga kasinag. At nabubunga na yung pinapangarap kong bahay. Bukas may bayanihan kami at Team Lakas. Ayun pala si Mrs. Oh, ayun. Ako lang bitay dyan sa kahoy na yan. Ay, ang saya-saya ko mga kasinag sa tulong nyo. Nagpapasalamat ako ng marami. Konting kembot-kembot pa, matapos din ito. Ay mga kasinag, sa lahat po natin mga viewers, subscribers, sa lahat ng mga sponsor na tumulong sa akin, maraming salamat po mga kasinag. Tatanawin ko itong napakalaking utang na loob sa inyo. Hanggang dito lang muna. Bye bye.